Kaya Warren, update ko lang yung presyo ng dorado mo. 200. Ayun, 200 po ang per kilo, no, dito po sa pwesto ni Kuya Warren. Ito 180 na salmon na local. Ayan. Then magkano po yung sa lapo-lapo nyo? 200 pesos. So 200 pesos na kilo. Tapos yung mga magaganda natin mga yellowfin tuna. Sa yellowfin tuna po magkano? 150 po sa per kilo. 130 na per kilo. Sa tumpukan po, 2 piraso. Ayan, no? 130 sa mga pandaing na bangus. Pwede rin pong pamaksiw, no? Per kilo ng torsilyo ay 180 sa isdang labahita, no? So, sapsap. Tapos, bikaw. Bossing, magkano bikaw? 240? 140 per kilo? 100 ang kilo. Eh, dito na yung magkano kilo? 120 po ang per kilo. Boss, pwede ko malaman presyo nito? 220. 220. So, 220 po sa kilo ng kanilang latag po ng espada, no? Boss, at tumpukan po ng mga tulingan, 100 pesos. Sa kilo ay 100 pesos, no? Tapos, 100 pesos sa mga tilapyang Batangas. At 100 pesos sa mga tumpukan. Iyan po ay isdang tambakol. Good morning, good morning, good morning. Update tayo dito sa Malabon Tumpukan kung saan ay titignan natin ang kanilang mga latagan at mga presyo o anumang klaseng laman dagat na kanilang ibinibenta o inilalatag dito, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Shout out sa iyo, Kuya Romy. At ang dami mo na palang fans ngayon, ha? Oo nga, nakikita ko eh. Dami mong mga fans na nagpapapicture sa'yo. Kahit sa loob talaga, makikilala ka talaga. Siyempre, ikaw ba naman nagtitinda ng bangus at tilapia, no? So, nakita naman natin yung mga suki mo na namimili sa'yo ng mga bangus at tilapia Batangas. So, may nagsasabi, no? Ang bangus daw galing daw sa Batangas. Pero, naniniwala ba tayo? Oo, meron, pero galing daw sa Taal. Ang sakit, no? Para kang aray ko. Pero wala na yun. Oo, matagal. Bire mo, 4 na taon nang lumipas. So, ibig sabihin, lusaw na yon at buto na lang yung nakikita nila. Oo. Kaya ngayon, siyempre, nailabas na natin sa katawan natin yun eh. Yung mga sinasabi nilang itinapon doon na mga sabungero. So, kayo, Romy, meron ka ba i-shout out? Shout out sa mga Isabela. Shout out po. Sa mga vlogger dyan. Ayun. So, pasupport po natin si Kuya Romy, no, sa kanyang pagbablog po dito sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman ay dumadami ang mga fans ni Kuya Romy rito, no. Pasupport po natin si Jump Apparel. Salamat. Ayun. Salamat sa inyo. At support na rin po kay Boss Lando. Ayun, salamat din po kay Boss Lando Explorer, no. Shout out. So, Kuya Romy, thank you po. At ingat po palagi sa paghahanap buhay. Araw-araw po kayong laman ng Malabon Fish Market. Kaya lagi po natin aalagaan ang ating katawan. Salamat. Sige po, Kuya Romy, maraming salamat po. Ingat po lagi. Thank you. Alright, so na-interview natin si Kuya Romy dito sa Malabon Fish Market. At tayo naman po ay susuong na o mag-a-update dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Kuya Romy, ito yung mga latag ni Nanay Josie na mga gulay, pechay, bagyo. Nanay Josie, shout out po, good morning po. At matanong ko lang po yung mga presyohan ng inyong mga bentahan ng gulay. Magkano po yung mga siling apritada po? 20 lang yan. Ayan, 20 pesos po yung mga bentahan po. Ayun, yan po yung mga nakabalot po ay tag 20, no? O yun, repolyo 40 po ang kilo. So dito sa Pechay Baguio po,
Ayun. 40 po kilo. Ayun, 40 pesos per kilo po ng mga Pechay Baguio. O, Nanay Josie, may shoutout ba kayo? Ayun, shoutout po sa pamilya po ni Nanay Josie. Ayun, salamat po Nanay Josie ha. Ingat po palagi. God bless po. Itong kaibigan natin ay kailangan natin ma-interview. Bigat yung dalawa yun Kahapon absent eh. Shoutout sa'yo, good morning. Good morning. I-update natin yung mga presyo ng iyong gulay. Magkano yung mga presyo ng gulay mo? Yan, 20 lang. At ito 20 pesos. Ito 10 pesos. So ito po yung mga pansahog na saktuan sa inyong lutuing ulam sa inyong pamamahay, no? Meron po kayong mabibili dito na tagbe 20 pesos at 10 pesos na mga sili na pamigay sa kapitbahay. So, may shoutout ka? Wala. Ayun, walang shoutout. So, maraming salamat ha. Thank you. God bless. So, tara na. At update na tayo sa kalakalan at pakikipagbakbakan natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Thank you. Thank you. So, bangus at gulyasan ang latag po dito, no? Sa pag-akit po ng tulay. So, yan po yung mga per kilo na mga isdang tambako. 100 pesos kilo. Ganda ng bangus, no? Yan po ay mga bangus dagupan na inyo pong mabibili, no? Dito sa Malabon Fish Market. Mga salmon na lokal at isdang dorado, no? So ito yung latag ni Kuya Warren ngayong umaga. Kuya Warren, update ko lang yung presyo ng dorado mo. 200. Ayun, 200 po ang per kilo, no? Dito po sa pwesto ni Kuya Warren. Ito 180 na salmon na lokal. Ayan. Ito isdang snapper. So, yan po yung presyo, no? Makikita nyo si Kuya Warren dito sa Malabon Fish Market sa pag-akyat din po ng tulay. Sa kahabaan po ng mga nagbebenta po dito ng mga isdang bato. Kuya Warren, thank you ah. So, dito naman tayo sa mga na kapag gawa ko yung sticker, magbibigay ako bago eh. May bago akong inukit. Okay, Warren, thank you ha. So, shoutout sa nagtatanong kay Kuya Warren, no, yung ating followers na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, dito tayo. So, ito po yung mga yellowfin tuna, dalagang bukid at labahita na latagan po dito, no. So, update natin yung mga presyo ng paninda ni ate rito. Then, magkano po yung sa lapo-lapo nyo? 200 pesos. So, 200 pesos na kilo. Tapos yung mga magaganda natin mga yellowfin tuna. Sa yellowfin tuna po magkano? 150 po sa per kilo. Dalagang bukid. Tapos mga labahita, no? Sa labahita po. Yun, 200 pesos po na natagan po ng presyo dito po sa kahabaan po ng tulay ng Malabon Fish Market, no? So dito rin po ninyo makikita si ate sa kahabaan po nito. Salamat po. Dito naman tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, shout out po at magandang umaga. At update ko lang po yung mga presyo ng inyong mga panindang isda. Kagaya na lang po ng mga bangus dagupan, yellowfin tuna at mga isdang tambakol. 100 pesos po sa mga kilo ng isdang tambakol. Ang yellowfin tuna po, ito presyo. 160 per kilo. Tapos may tinda si Nanay Noemi na mga bangus dagupan. Ayan po. Walang per piraso pero ang per kilo ang labanan. Ayun, 200 po ang per kilo ng kanyang mga bangus dagupan. Nanay Noemi, salamat po. God bless po. Sige po. So, dito tayo sa kabilang side sa mga nagbebenta naman po ng mga isda na ating pong may update dito po sa Malabon, Tumpukan. So, tatawid lang po tayo rito at mag-aalam-alam na tayo ng kanilang mga presyo na inyo pong mabibili at mapipili, no? Update tayo.
So, punta tayo dito sa pag-akyat. Dito tayo magsimula ulit sa ating update pababa ng Malabon Fish Market. Kuya, galang mo lalaki yan yan. Nay, galang mo lalaki, Nay. So, binabaybay natin tong kahabaan ng Malabon tumpukan para sa panibagong update. So, dito ang mga presyohan ng mga yellowfin tuna, ayan, 130 na per kilo. Sa tumpukan po, 2 piraso, ayan, oh. So, yan po yung mga price update ng mga yellowfin tuna. So, dagsa pa rin ang kanilang mga yellowfin tuna, no? At yung mga tumpukan 50 pesos, 100 pesos. Sa kanilang latag naman po ng mga galunggong, 130 sa mga pandaing na bangus. Pwede rin pong pamaksiw, no? Kala ko kung ano yun. Bigla ako nahinto eh. Shout out Ate Pam, good morning. So 130 lang ang kilo ngayon ng bangus mo. Kahapon ang aga mo nakaubos. Di kita na-interview eh. So, Ate Pam, salamat ha. Hindi mo na kita ma-istorbo. Sige, salamat po. So dito, yung mga kilo ng mga per kilo ng torsilyo ay 180 sa isdang labahita, no? So, sapsap. Tapos, bikaw. Bossing, magkano bikaw? 240? 140 per kilo? Sandaan ng kilo. May tali na ngayon yung ano natin, ha? Nagpapalong hair din. Magkano daw, Bikaw? Bikaw po, 140 po per kilo. Sariwa po yung bikaw, oh. Tapos yung mga sapsap 100 ang kilo. So 130 kada piraso ng isang bangus dagupan. So shout out sa iyo, Lodi. Bossing, salamat, thank you ha. So ito po yung kaganapan at sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Marami po sa ating mga kababayan ang dumarayo, no? Nakita naman po natin sa ating vlog po ngayon dito sa bayan po ng Malabon. At tumpukan po ng mga tulingan. Pre, shout out sa iyo. So, ang mga tulingan po natin, 100 pesos na tumpukan. Gulyasa mo magkano? 100 pesos na per kilo ng isdang gulyasa, no? Tapos, yellowfin tuna at bangus mo. Bangus, 120 kilo. 140 po sa per kilo ng mga bangus na pandaing. Ayan po yan. Ito, 120 yellowfin. Okay. So, sa yellowfin tuna po natin ay 120. Pre, salamat ha. So, yun po. So, ito po. Tumpukan mo 100 pesos sa galunggong. 100 pesos sa mga tumpok po ng galunggong, oh. Ang kilo, magkano ngayon? 200 pesos per kilo pa rin po ng ating mga isdang galunggong. Salamat. Ito, tulingan, tumpukan, 100 pesos, 50 pesos sa mga galunggong, no? Eh, dito na magkano kilo? 120 po ang per kilo. Ayan po yung per kilo, no, ng isda. 100 pesos sa mga kilo ng isdang gulyasan. Ang tumpok po ng yellowfin tuna ay 100 pesos po ninyong mabibili sa kanilang mga latag. So pinapasadaan na po natin itong mga tumpukan na inyo pong mabibili, no? So 50 pesos, 100 pesos sa mga isdang galunggong. So yan po yung update natin sa mga latagan dito sa kahabaan po ng Malabon tumpukan. So gumigilid po muna sila sa kanilang mga paninda para iwas, para makadaan po ang ating mga motorista sa kalsadahan ng Malabon tumpukan. So ang ganda ng espada, oh. So inaangat lang po nila ang kanilang mga bentahan, yung mga latagan po nila dito para hindi po sumikip, no? Umaangat na po sila dito sa kanilang itaas. Boss, pwede ko malaman presyo nito? 220. 220. So 220 po sa kilo ng kanilang latag po ng espada, no?
Bossing, thank you ah. Lodi, shout out. Tamang buhat ka. Ito po yung mga dilis. 50 pesos po na latagan ng tumpukan. 240 sa kilo ng hipon niya, no? So, dito 50 pesos sa mga latag po ng mga bigkit. Ayan. So, nandito na sila. At ina-update po natin yung mga presyon. So, sa mga nagtatanong kay Boss Lando Explorer, sa dami ng ating mga masugid na manonood, ang oras po na lagi po kayo pupunta rito, sa madaling araw pa lang po ay 5 AM pa lang po ng umaga, ay nandirito na po sila at mga nakalatag na po ang kanilang mga natagan po ng isda. 5 AM. Pero kung sa mga gustong pumunta rito, mas maganda rin pumunta dito ng 7 AM ng umaga or 8 AM dahil mas madami na pong mga latagan na kanilang mga ibinebenta dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Pogi. 50 pesos, 100 pesos sa mga tumpok ng galunggong. Bangos 100 pesos na tumpukan, no? So ang kagandahan kasi dito sa Malabon Fish Market, ang kanilang latagan po ay may mga presyo na. So kayo na lang po ang pipili kung anong gusto nyo pong ulamin na mabibili. So dito, bangus tagupan 100 pesos isang piraso, meron po tayong 120 at tumpukan po ng mga tulingan 100 pesos. Sa kilo ay 100 pesos, no? Tapos 100 pesos sa mga tilapyang Batangas. At 100 pesos sa mga tumpukan. Iyan po ay isdang tambakol. Sandalan dyan niya. Hindi ka lang. At dito ang yellowfin tuna po natin ay 100 pesos na kilo. Yan, no? 100 pesos, no? Sandaan na lang yun, sandaan. Nay, salamat po. Tapos dito sa latagan naman nila ng mga... Ito, burot galunggong. Ito. Burot galunggong sa halagang 100 pesos. Ayan. Mga tumpukan po na bentahan po nila. 100 pesos lang po pang masang presyo. Dito, gulyasa o tambakol, 100 pesos na kilo. At tumpukan ay 100 pesos naman din po. So, yan po yung mga latagan po nila na inyong mabibili at mapipili. So, dito, 100 pesos na tumpok. Tumpok ng mga hipon. Magkano per kilo na maganda mong hipon? 300 pesos. So, 300 pesos na kilo ng kanyang mga latag na hipon, no? Narinig ko na naman si Boy Bangus. Alright, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out din po sa mga kaibigan nating MCAT dyan na lagi po nag-iikot dito sa bayan po ng Malabon Fish Market upang subaybayan ang mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. At sa mga viewers po natin na lagi pong nagko-comment, no, sa ating mga vlog sa Malabon, shout out po sa inyong lahat. At sa mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga mamimili o mga kababayan. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa pamimili sa bayan po ng Malabon. Bye bye na po and God bless.